IFM ay aking best friend. Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at magdiwa, pagkat sinilap na. Ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Ow! Bakit Papa, labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling nalolo ka. Lapit na ang Pasko, bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayon sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Bakit Papa, labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas lang magwalhati. Ang pag-ibig pag siyang laghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi ko ng paparito, hihingi ko ng aguinaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Thank you, ang bait mo, Papa, thank you. Bakit Papa, labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Bakit Papa, labas ko'y kay saya? Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Libra. Masarap kang kasama bilang kaibigan lang. Hanggang doon lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Boy,
Pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Sa atin ng Pasko, Naiiba ang pagdiriwang dito. Pasko sa atin, hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y na
pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. IFM ay aking best friend. Hear what I hear. Sing a little lamb to the shepherd boy. Do you hear what I hear? What I hear. Moving through the night, shepherd boy. Do you
diamond is white. Go it while you're young, and take the girls tonight and sing a sleighing song. You get a mocktail neck, you pick him for his feet, and hitch him to an open sleigh, and back you take the lead. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian, at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman, last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love sent to me 3 French hens, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. They told me para pa pam pam.
best friend. Wake up now. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. Wake up now. I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, Wake up now. Silver bells, it's Christmas time in the city. Ring a ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. Wake up now. I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, Wake up now. I'll be home for Christmas. You can count on me. I'll be home for Christmas, if only in my dreams. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. Wake up now. I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, Wake up now. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born.
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Post kala po siya picture yun ng inarom? Kumusta lay grade yo anako? Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang kampyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mo may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Kapiling ka ngayong Pasko. Sana'y yakap kita sa tabi ko. Ang
ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Nahanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko IFM ay aking best friend. First Noel, the angel did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay
Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Pasko darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, pagkat kayong lahat ay mahal sa Tatay Octavio! Tatay Octavio! Tingnan niyo po yung grades ko! Oh, Bitoy. Ha? Patingin. Oh, ano itong letter P? Ang ibig po sabihin ng letter P, past po! Past! Ah, very good. Oh, ikaw naman, Boknoy. Nasaan yung grado mo? Tatay Octavio, ito po yung grado ko. Patingin. Oh, ano itong letter F? Tatay Octavio, ang ibig po sabihin ng letter F, pasado po, pasado. Ay, ay! Nandito ang aking asawa. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakteryang mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM.
na. Mag-isama, mag-enjoy ka. Ngayon, here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, ever near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow, and a shining star upon the highest bough. And have yourself a merry little Christmas now. Sumayaw, sumunod ka sa aking aklan, panahon, kasabay naman ang tutugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa aking aklan, panahon, mag-isama, mag-enjoy ka. Ngayon, everybody knows a turkey and some mistletoe will help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. Sumayaw, sumunod ka sa aking aklan, panahon, kasabay naman ang tutugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa aking aklan, panahon, mag-isama, mag-enjoy ka. Ngayon, Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer game. Sumayaw, sumunod ka sa aking aklan, panahon, kasabay naman ang tutugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa aking aklan, panahon, mag-isama, mag-enjoy ka. Ngayon, should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll take a cup of kindness yet for old lang syne. Sumayaw, sumunod, sumayaw, sumunod ka sa aking aklan, panahon, sumayaw, sumunod ka sa aking aklan, panahon, mag-enjoy ka ngayon. IFM ay aking best friend. Wake up now. Wake up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Wake up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. Wake up now. I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U,
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, hindi porke sinita ka, mali ka na. Minsan, gusto ka niya. Ay! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo ka malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Pasko na naman at parang kailan lang kasabay na naglalakad sa daan, magkahawak ang kamay, tila ayaw na tayong maghiwalay. Ngayon'y alaala na lang, Pasko na naman, hinahanap-hanap pa rin kita. Pasko na naman, hindi ka ba ngayon'y nag-iisa? Ako ba'y iniisip mo pa? O baka naman ika'y may kasama ng iba? Ilang Pasko pa ba upang makita ka? Pasko na naman, hanggang ngayon'y pangarap ka. Buti pang parol, may kislap na kay ganda. Kahit siya'y nag-iisa, ay nakakayanan niyang maging
Ilang Pasko pa ba upang makapiling ka? Parang lumang pagbati na di kumukupas. Parang bagong damit, kay linis, kay putik, hindi pa nakaranas ng mansa at dumi. Ang bango ng Pasko, regalong hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang singsaya, tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko ay walang singsara, simoy ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang bango ng Pasko, biyayang hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko, sana lahat makatanggap. IFM ay aking best friend. Though the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And as long as we have no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Just as no signs of stopping, and the frost is going to rock me, and the lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate to send you out in the storm. But you really hold me tight, all the way home you'll be warm. Oh, the fire is slowly
wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a lot of presents. We wish you a lot of presents. We wish you a lot of presents and a lot of good cheer. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And when Christmas Day is over and it's time to sleep, you can count your blessings instead of sheep, and you fall asleep, counting your Sino si Santa Claus? Ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing. Bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging narito. Minamasdan lamang ang ugali nyo pagkat mahal niya kayo. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina. Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging narito. Minamasdan lamang ang ugali nyo pagkat mahal niya kayo. Si Santa Claus ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing. Bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging narito. Minamasdan lamang ang ugali nyo pagkat mahal niya kayo. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina. Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Bakit may Santa Claus? Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tak, sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select.
Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Kumainment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 6 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Baby shark, do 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 do. Baby shark, do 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 do. Baby shark. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end. Jason. Jason Drew. Get jazzy on. On that flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on them. You know the words of my songs. No habla English. Our conversations ain't long, but you know what is. I know what that girl them want. London to Taiwan. I got lipstick stamps on my passport. I think I need a new one. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me.
is close to genius. Sold out arenas, you can suck my Gilbert Arenas, guns on deck. Chest to chest, tongue on neck. International, scared sorrow. Every picture I take, I pose a threat. Bold and jet, what you expect? Her so good, I bought her a pet. Anyway, every day I'm trying to get to it. Gotta say to my phone on the big booty. Anyway, every day I'm trying to get to it. Gotta say to my phone on the big booty. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on it. What? I don't understand. IFM, ay aking best friend. Let's go out and be wild, do it while we can. Running free in the world, we got all weekend. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close, I never let you go, no, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Keep me by your side. Scattered hearts, broken glass, I don't feel a thing. Cause I'm frozen in time when you're next to me. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close, I never let you go, no, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Keep me by your side. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM, ay aking best friend. Unlob tila ba't ni? Ang upasang pagkala. Nahiyari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak ng
hinalo sa tubig? Sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:12 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Thank God it's Friday! Viernes la best friend! Kaya naman sa mga best friend natin dyan na medyo lalamya-lamya ngayong araw ng Friday, best wag naman kasi patapos na eh. Tama ka dyan. Weekends na bukas, maya-maya lamang. Kung kailan patapos naman na best friend, doon ka pa bibigay? Wag! Laban! Tama ka dyan, laban ko laban. Naku, best wag mong hayaan na maapektuhan ang pagiging biyernes na araw na to ang iyong araw. Dapat nga itong Friday na masaya ka, medyo masigla-sigla pa, best friend. Iyupot mo, tasamput lang. Agoy, natatakot ang satay, 10 lang. Baka pati yung sahod nyo, 17 pa lang. 10 mo lang. Delegado, best friend. Uy, yan, budget tayo, ha? Tama ka dyan. Ilang araw na lang, Pasko na naman. Ilan ba? 39. 39? Napakabilis ng araw, no? Parang nung dati lang, nagbibilang ako 101. Ngayon, 39 na lang. Diba?
Ay nako, nakaka-excite nga naman. Lahat tayo excited sa Pasko, pero syempre mas magiging masaya ito kung tayo may ipon. Diba? Tama ka dyan. Pero eto ha, best friend, meron tayong hatid na balita sa kanilang lahat. Nako, best friend ha, eto na nga ba ang sinasabi natin. Yan, yung smoking ban, nationwide smoking ban. Nakakatuwa po na pinangunahan po ng PNP Urdaneta sa isang dialogo. Uy, dito sa Dagupan City, marami silang nahuhuli dyan sa smoking ban na yan. Uy, actually, malaki ang dyan, ha? Oo, malaki ang multa, mga best friend. Bawal-bawal yan, ha? Huwag nyo nga ipipilit. Uy, kasi pag pinilit, masyakit. Malaki ang pagkapilit. Ay, alam mo, nakakatuwa pa rin kahit papano, di ba? Yung mga nahuhuli naman, aminado naman sila. Alam mo, yung tipong, so far, wala pa naman ako nakikita na pag hinuli dahil sa naninigarilyo o pumapalag, di ba? Tapos sasabihin, ano pa siya, nagmamagaling pa, gano'n. Ngayon, wala. Nakikita mo talaga masunurin yung mga tao. Alam mo, nung minsan bumaba ako dyan dito sa atin, merong isang foreigner na bumibili ng sigarilyo dyan sa baba. Sabi niya gano'n, pwede bang manigarilyo dito? Sabing gano'n. Hindi, ang sabi nung nagbebenta. Pero ipinipilit pa rin nung isang foreigner. So sana mas mapalawig pa yung awareness tungkol dyan sa smoking ban na yan. Kasi katulad doon, hindi niya alam na bawal palang manigarilyo sa public places. Actually, ito yan ang masasabi lamang naman po ng mga ganito, dapat naman, wag po tayong mamili kasi minsan ito yung nagiging issue dito eh. Tama! Diba? Wag po tayong matatakot na kunwari foreigner yan, huliin nyo pa rin yan. True, Lale. Ano ba, kaya nyo rin naman mag-English eh. Kaya natin yan. Huy, Pilipino tayo. Diba? Isa tayo sa mga magagaling mag-English. Totoo yan. Tayo ang tinagurian na isa sa mga pinakamagagaling pagdating dyan sa pagsasalita ng English. Tapos... Don't. Stop it, okay? At ito pa, best friend. Nako, tungkol naman dun sa smoking ban na yun, isa sa mga request naman ng mga taong ito. Diba? Kasi nga, ang usapan, merong smoking area. Subalit, titignan natin dito sa Dagupan, parang wala. Oo nga. Wala kang makikita yung smoking area. Oo nga. Siguro, tatanong natin yan. Oo, kailangan natin malaman. Sa mga araw na ito, kung bakit walang smoking area. And at the same time, sana meron ding dissemination information para dun sa mga nagtitinda. Kumbaga, flyers lang na kapag may bumili sa kanila ng sigarilyo, eto po bigay ng ng gobyerno, flyers tungkol po sa smoking ban. Pwede mo ilagay ito sa kaha. Kasi mahirap minsan, best friend Dado Cancionero, na ang bagsak pa ng sisi dun sa mga nagbibenta, di ba? Wala naghahanap buhay lang yung tao, best friend. True, Lale. At ito pa isa napansin ko, bakit merong nagbibenta pa din ng sigarilyo? Alam mo yung mga tak-tak boys, gano'n? Tak-tak. Sa mga sa mga drivers natin. Kasi one time, papunta ako ng Dagupan City, meron itong isang manong driver. No smoking, sabi gano'n sa kanyang jeep. Manasusod? Sige to, manasusod. Bongga, best friend. Diba? Parang sa manong driver tayo matawa. Natatalosan may mata niya, kaukulan yutan lang tayo. Sigarilyo lano, unyalara, diba? Watan latay, siyempre pinabangon-bangon sula malamanda. Tama. Best friend, sa kaya advice misatan, sarag tumot best friend niya ang gano dyan, break time mo. Kasi diba, nagtatrabaho ka rin eh. Para sa mga taong nagtatrabaho kung ikaw ay merong ganyang klase ng bisyo, best friend, o di hintay mo yung break time mo rin. Agka mag-aana, kwandalante. Kasi kawawa rin yung mga taong nasa likuran mo. Actually, mas affected yung mga taong nakakaamoy ng buga ng sigarilyo kesa doon sa mga naninigarilyo. Kasi ka lang mismo man si sigarilyo makasingog kay asiwa ka mo gabay. True, Lale. Alam mo, nabasa ko sa isang study
kapag yung mga kasama mo sa bahay, naninigarilyo, then after 20 minutes, darating sila, sasabihin mo parang ang rason mo, wala na siguro to, wala na tong usok mamaya pagdating ng mga anak ko. Ang katotohanan, best friend, pagdating ng mga anak mo, yung usok nandyan pa din at malalanghap nila yan. Totoo yun. At sila yung maapektuhan. Hindi yun mawawala, best friend. Kaya dapat hindi nyo sinasanay ang naninigarilyo sa loob ng bahay. True, Lali. Pero ito, speaking of mga bata, alam mo ba, best friend, ano yun? nasa Vietnam, isang 14 years old ang patay dahil po sa isang sirang charger. Ito, paulit-ulit na paalala mga best friend na bumili po tayo ng original, gumamit tayo ng original na charger. Kasi kapag papeke-peke lang tayo, maaari pong maapektuhan yung living natin. Tama ka dyan. Baka mapeke rin yung buhay mo, di ba? Naku, napakadelikado. Kaya, lalo na ngayon, kapaskuhan na naman. Marami na naman yung nagbabalak ng bumili ng mga mura. Oo diba? nga. Yung mga Christmas lights natin dyan, dapat merong yung sticker ng na dyan, na talagang yung Christmas lights is pwedeng bilihin. At confirm talaga na ligtas, di ba? Kasi yung iba biglang puputok-putok yung mga niya. Nakakatakot yung ganun, best friend, Dado Cancionero. Diba kasabay nung pag-ilaw-ilaw niyang ganun, pumuputok isa-isa. At ito isa din sa nakikita nga dahilan ng mga pulis doon sa Vietnam is nagcha-charge itong cellphone niya habang siya ay natutulog. Naku, ayan na naman tayo. Kaya tayo mga best friend. Sanhi rin niya ng sunog. Oo, kamakailan lang, sunog dyan sa may Kalasyaw. Best friend, wiring daw pero yung nakikita nga dahilan dyan. Short circuit. Pero sana mga best friend, wag na ito yung maging dahilan pa ng pagkuha ng natin. Pagkasawi natin, Oo, di ba? mahirap na mga best friend. Dahil lang sa charger para hindi mamatay ang cellphone mo, ikaw ang namatay, di ba? Hindi kasi ugali natin yan, tayo mga Pilipino, yung hindi tayo makatulog hanggat hindi natin ang tayo kikibitin, iraratay cellphone tayo. Tuwatan. Labay tayo, kaabay tayo cellphone tayo, singa na bala. May agkwanta pa wala ka na ba ito dabong? Talanti. Uy, Manaya, best friend, congratulate tayo, Manaya. So, KBP, Philippine Chapter! Pangasinan Chapter. Ay, Pangasinan Chapter, sorry. Lupata tayo. Ayan, Pangasinan Chapter. Ayan, congratulate po natin. Napakagaling, no? Nakatanggap ng award. Ang bongga-bongga, under the leadership of Mr. Noel Sibayan. Ayan, andyan si, si President. At syempre tumanggap niya na ang chairman ng KBP Pangasinan Chapter, si Kabayan JJ! Nakaka-proud lang na nagbubunga yung pinaghihirapan po ng KBP Pangasinan Chapter. Tama ka dyan. Still ongoing kasi by now, ngayon sa sa administrasyon ng ating bago, di ba? Bagong head ng KBP Pangasinan, nagpapatuloy pa rin ang pag-asenso nito. True, Lalay. Congratulations. Talaga sila. Oo. At ito naman mga best friend, lagay ng panahon ngayong araw po ng Friday. Ang binabantayang low pressure area nasa vicinity na po ng Motong, Zamboanga del Norte at nagdadala ng pag-ulan sa Visayas at Mindanao at ilang bahagi po ng Katimugang Luzon. Ayun, best friend, nakaka-apekto pa rin ang amihan dito sa atin sa Northern Luzon at makakaranas tayo ng pulupulong pag-ulan. Kaya best friend, huwag mo kakalimutan magdala ng payong. Tama! Ay, itong si amihan, talagang ito ang may dahilan ngayon ng coldness ng mga tao. Ito kasi, itong si Sangre na to itong Sangre na to. Grabe siya. Akala ko mabait to bakit siya nagdadala ng paglamig? Nakaka-azar. Pero, nabalitaan mo ba yung trend na naghiwalay? Pati trend naghihiwalay. Susunod na kayo. Nakakatakot ka. Uy, best friend, nabalitaan mo rin yung Amerikano. Ano? Na nasawi pagkatapos makipagtalik dun sa kanyang Pinay na girlfriend. Ingat-ingat. Ano nga, ang nakakalungkot pa doon, nasawi siya, kasal na nila after 2 days yata. Hala! So dapat make the best out of your life. Na-excite daw. Sobrang excitement. Ayun.
Alam mo masasabi ko, kasi nga dapat naghihintay kayo, ipatapusin niyo yung kasal. Tama! At alam mo, ako ito personally, best friend Dano Casionero, kapag na-excite ako, ang lakas ng tibok ng puso ko, yung hindi ko mahabol. Kaya yun, mahirap yun. Pero yun nga lang, nakakapagtaka raw doon. Sabi nga nila, dahil nga raw sa sobrang excitement. Pero, imbestigahan pa rin kasi nga bumula yung bibig. Ay, yung ibang excitement yan! Diba? Anong kinain mo? Uy, mamaya sa ating pagbabalik, yung mga pabati nyo dyan, isend yan sa aming iText line. That is 0949-614-0306. Or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. Magbabalik mga best friend, ang kasama nyo tuwing umaga, programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pinagtagpo, ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, umalang bumagyo, ikaw pa rin at ako. Sa ating panaginip lang, sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ko'y umiling na sa tala, sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ang init na iyuyaka, ang siyang laging makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, bumahalo minto, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. IFM ay aking best friend. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutokso. Ano man ang sabihin nila,
Hindi kita ipagkakaila pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata, aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata, ang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang nadala. Walang katapat, pagkamat pinagpangwalat yung paglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata. Naaalala ko pa nung una kang masilayan, nanghihinayang gustong gusto kita kausapin makilala, subalit may kaba kaya nahihiya lang sinayang. Anak katagdang tadhana, karapat dapat nga ba na maganda rapa sa isang prinsesa na may delikadesa. Kesa sa ganon baka sakaling game ka maging reyna. Date tayo, oo ikaw at ako, liparin natin ang iba't ibang parte ng mundo. Tugma pa rin kahit sabihin hindi tayo bagay, kasi tao tayo sumaragsa at malumanay ko sa bagay. Karangalan ko alagaan at pahalagahan ang natural mong kagandahan. Aminin ko man o hindi kapag nasa paligid ay pati rin ang umiitin sa nakakutagma. Kaya mabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto pero natutukso. Ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata, aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata, ang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang nadala. Wala katapat, pagkamat pinagpangwalat di paglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata. Hanggang sa nagkakilala muli at unti-unti ka nakikilala munti, pantumiklop na para makahiya. Naglakas loob dyan sa kaliwaan, daming pumipila na iba MRT, pero di ba't sa pag-ibig mas kapit pag less than 3? Anong sagot? Pwede mo kong tanungin, may tanong ako sa'yo, pwede mo kong sagutin, sana oo na lang din, susubukan abutin. Panaginip lang kita kaya gusto kong antukin, oras na maghawak kamay baka bigla kang alutin. Walang hiling na kapalit, gusto lang kitang mahalin. Ikaw ang aking laging nais makapiling, hindi Maria Clara kundi Maria Makiling. Binibining, napakaganda at ogas, walang makasamahan mo kung sabay tayong mangarap ng mataas. Kapag nariyan ka, mabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto pero natutukso. Ano ba ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata, nung nakita ko siya, di makapaniwala. Sa tagay niyang ganda, tinamaan din ako. Teka bakit ganito, ba't napaparap ako? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong isama, para kung nasilo sa kasama mong diwata. Ngayon na lang ko na baka siraan ka ng ulo, mapapakapakanan na nakarang ganito. Kaya ka mabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto pero natutukso. Ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata, aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata, ang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang nadala. Wala katapat, pagkamat pinagpangwalat di paglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata. IFM ay aking best friend. Hoy, Mare! Kumusta ka na? Nako, naiinis talaga ako sa boyfriend ko, Mare. Uy, balita ko nga, nag-break na daw kayo? Bakit naman? Hindi marunong mag-kiss. Isang style lang ang alam, kaya hiniwalayan ko na. Ha? Anong style naman yon? Flying kiss! Ay! Ay! Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na.
Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na!
ay 6:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Pinipilit palawakin, pero habang merong bumabalakin, ang pag-ibig lumalalim. Tila tala sa talang layo at di ka na matanaw, pero pag humahaba ay lalo kitang sinisigaw. Bangking ang laot, walang takot na tatawirin, kahit alon ay umabot sa papawirin. Sa mandako'y pinangakong pagkakarating, ikaw lang ay makapiling. Sumasalungat ang daigdig at tayo'y di magkasalubong. Dapat na ba akong makinig, pagpadala na sa daluyong? Inago din ako sa halos hindi ka na matanaw. Pagtapos mabalot ng galos, ikaw pa rin ay ikaw. Bangking ang laot, walang takot na tatawirin, kahit alon ay umabot sa papawirin. Sa mandako'y pinangakong pagkakarating, ikaw lang ay makiling. IFM ay aking best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am.
deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Yes, I should say thank you for the haters and the tattoos. Oh, baby, I'm cool, by the way. It's sure I love you anyway. Go ahead, baby, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. You'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Sagittarius, padalos-dalos ka kasi, kaya tuloy ang puso mo galus na galus. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Pang-sampung kumain, men. Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ng alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay?
Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon. Ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate. So crunchy with real chocolate. At ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:51 na. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado Cancionero Ella Lambingera! Feel mo, ha? Siyempre naman, alam mo, kailangan mong i-feel ang mga bagay-bagay para maging good vibes ka. True, lale. If you feel good, you will have a good Sabi nga ni Barney, if you're happy and you know you clap your hands. Sino may sabi? Si Barney. Si Barney. Oh! Barney! Alam mo, isa yan sa mga sa mga gustong-gusto ng mga bata noon. Sana maging hanggang ngayon, no? Kasi maganda pa rin tinuturo ni Barney. Totoo yan. If you're happy. Alam, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. Pero naisip mo ba, kung sakaling gagawin mo yun sa kalsada, sobrang happy ka, gaganong-ganong ano? Bakit? Barney nga. Planing tong taong. At alam mo na pagtanto ko, ano yun? Inuto tayo ni Barney. True, lale. Ay,
Pero eto, best friend, hindi ito pang uuto dahil totoo po ito. Meron po tayong notice of scheduled power interruption sa araw po ng bukas. Yan, ha? November 18, 2017, Saturday, 6 a.m. to 6:10 a.m. Kaya baba sa isang-isangig, ha? 6 a.m. to 6:10 a.m. 10 minutes po na mawawala ng kuryente sa may San Jacinto all areas and San Fabian all areas din po. Parehong lugar, parehong araw. Ito lamang po, 11:50 a.m. hanggang 12 noon naman po, 10 minutes again sa parehong lugar. Ayan na. At 6 a.m. to 12 noon, 6 hours naman po sa San Jacinto portion of Barangay Poblacion East, San Jacinto, Manawag Road. Ayan, mag-ready na po tayo mga best friend. At eto ha, mga best, alam nyo ba ano yun? Na ang sakit na anemia, mga best friend, malaki ang epekto nito sa mga elderly dito po sa Region 1. Oo, ayon yan sa DOH Region 1, mga best friend. Kaya yung mga lola natin dyan, mga lolo natin, na inaasahan na mas kakain pa ng mga pagkain na high sa iron. Tama ka dyan. Pero best friend, kasi yung iba, ang problema, ang kakainin naman nila is yung mga, alam mo, matataba ng pagkain. Oo, wag na kayong pasaway. Wag naman na, di ba? Anemic ako, di kakain ako nung matataba. No, best! Ano ka ba? Oo nga. At speaking of mga elder, mga best friend, viral ngayon sa social media, eto nga best friend natin na si Tito Junel. Ay, hello Tito Junel. Kasi etong si Tito Junel, Lodi, no? Lodi, kapag makapag-outfit, best friend, ang bonggaling. Wala. Alam mo, wala akong sinabi sa outfit niya. Gusto kong gayahin. At eto, sabi nga dito, age is just a number. Alam mo, gusto ko pagtanda ko. Ganyan din. Gusto ko, ano pa rin ako, astig pa din. Ganon. Alalala, kamong ganon, di ba? Naisip mo ba ako sakaling nalalaglag na yung pustiso? Ba't ka ganyan? Bakit? pero saludo tayo ha sa mga lola natin, sa mga lolo natin dyan. Kagaya ni Tito Janela. Alam mo, nakakatuwa yung mga lolo't lola na hanggang ngayon, di ba? Nakikijive sila sa millennials. True, lale. Kasi yung iba, alam mo yung tipong, hindi. Ito kami noon. Yun sila noon, yun na sila hanggang ngayon. Actually, yung mga damit nila noon, damit na natin ngayon. Totoo, bumabalik siya. Tama. Ano ka ba? Saan ba galing yung skinny jeans? Dati baston niyang tawag dyan eh. Oo, baston ang tawag dyan. Tapos yung ano pa, yung hanging-hanging. Nauso na yan sa kanila, tandaan nyo yan. Tama, tapos tatawagin mo lang ngayon na crop shirt. Pinalitan mo na ng pangalan. Meron pa yung ano, di ba, yung pantalong parang supersonic. Ano supersonic? Yung gano'n, tapos maluwang sa baba, parang lilipad. Oo, natatan ko yan eh. Di ba, dati, uso yun eh. Ngayon, pabalik na naman. Di ba? Pero eto, batiin natin ang mga best friends natin dyan sa may barangay Baluyong, San Carlos City. Galing kay Alvin Menor. Mabigyan ka, boss, andito natin si Kayotan. Eto naman, good morning din kay Cindy Mansalapos. Good morning! Good morning, best friend! Si RJ din ng Binmalay, pinapabati niya yung si Nichelle, si Ate Mons, at marami pang iba. At ito naman, napabati naman daw sila dyan na nakikinig, na nakaupo, laging nakatutok sa IFM, sabi ni Rosalie. Maraming salamat, galing kay Sara Bautista de Vera. Good morning po. Ate Ella, Kuya Dado, batiin daw natin yung kanyang kapatid na naliligo na ngayon at sa mama daw niya na nagwawalis sa bahay, pati na rin yung mga iba kong classmate na nakikinig. Mga classmate, maligo na kayo, may pasok tayo. Mampasnok lalamot si ma'am. Niman, di ba? Nyaman, si Koto Jai. Good morning nga po sa girlfriend kong si May Ann Gabrilio. Tas ako na rin po na nakahiga pa. Gerald po ito ng Bunuan. Hi, Gerald! Hello! Sa mga best friends natin dyan sa Maya Bunuan. Thank you po sa pakikinig, mga best friend. Sa ating pagbabalik, mga best friend, anlibatian tayo. Pwede kang tumawag 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Pwede din po sa aming text line 0949-614-0306. Kapit lang, tutok lang. Dahil kasama nyo, best friend Ella Lambingera at best friend Dado Cancionero. Dito lamang sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at
best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Merry Christmas! O ano mga girls? May gift na ba kayo? Nagbigay na ba mga papa nyo? Ha? Appear tayo, sumakit ang ulo ko, nagtago ang ninong ko, gift ko, ninong gift ko. Ayan na. Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, nagtago ang ninang ko, gift ko, ninang gift ko. Sinabi ko na. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Ako din, siyempre. Ibigay nyo na! Ayoko ng barat, ninong na makunat. Laging nagtatago at hindi mo mahagilap. Tawagan mo sa phone, i-text mo maghapon. Hindi sumasagot, laging naka-off ang cellphone. Ang gusto kong ninang, yung sexy, sexy, sexy. Kahit hindi Pasko, siya sa akin ay galante. Appear tayo, ang bait ng ninong ko, binigay niya ang gift ko. Thank you, ninong, thank you. You're welcome. Appear tayo, ang bait ng ninang ko, binigay niya ang gift ko. Thank you, ninang, thank you. Kayo na. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Makinig kayo! Ipasok pababa, hugutin pataas. Ang wallet kong maswerte pag si ninong ay may cash. At kung minamalas, magsimbang madalas. Marami pang Pasko sa buhay nyo ang lilipas. Huwag lang makakalimot sa nasa itaas. Dapat araw-gabi tayo ay nagpapasalamat. Appear tayo, sumakit ang ulo ko, nagtago ang ninong ko, gift ko, ninong gift ko. Tigas ng ulo nyo eh. Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, nagtago ang ninang ko, gift ko, ninang gift ko. Magdusa kayo. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Ibigay nyo na! Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Gift namin, Chupat! He! Puro kayo hingi. ASEAN member states and dialogue partners come together to strengthen relationships for growth and progress. The 31st ASEAN Summit and related summits will happen this November. ASEAN 2017, partnering for change, engaging the world. Know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Mga balita sa bansa at paligid mo, makikita na sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 20.
Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita, Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, Biyernes na ng umaga. Mga kasama inyong mga radyo manaw, si Buddy Uberas. November 17, 38 days before Christmas. Ako naman po si Radyo Man Ronnie Ramos. Via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live nationwide, kasama lahat ng RMN stations sa inyong mga radyo man sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din po tayo sa WRMN New York, USA at sa Facebook, RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, pinag-iisipan po ni Department of Transportation, Secretary Arthur Tugade, na ipasara ang Metro Transit o Metro Rail Transit Line 3. Yan yung MRT Line 3. Ito yung kasunod ng mga sunod-sunod na aberya. Kabilang na po ang paghiwalay ang isang bagon ng tren sa pagitan ng Ayala at Buendia Station kahapon lang. Pero git naman ni DOTR Yusek Cesar Chavez, hindi maaaring isara ang MRT 3 dahil maraming pasahero nakadepende dito. Imaginin mo kung walang MRT3. Kung sa tingin namin, at iyon ang pinaninindigan ko hanggang ngayon, sapagkat ang salita ko ay pananagutan ko din. Kung may problema dyan, ang unang mananagot ay kami, ako. Ang sinasabi namin, safe ito, bagamat napabayaan. Dagdag pa ni Chavez na posibleng pananabutahe ang pagkalas sa isang bagon dahil wala nakitang problemang mechanical o electrical ang ahensya. Walang problema sa electrical, walang problema sa mechanical. Imposible na magkahiwalayan kung walang intervention. Itong nangyaring ito ay sa tingin namin may kinalaman sa pagkawala ng black box. Gayunpaman mga kasama, nananawagan pa rin po si Senadora Grace Poe, Chairperson ng Senate Committee on Public Services, na kung pwede, itigil na muna ang operasyon nito. Magagalit ang taong bayan kasi marami talaga ang mahihirapan na walang MRT, pero ang importante ay ligtas sila. So, kailangan magdesisyon ang DOTR. Sa ngayon, dahil sa pangyayari, naglagay na muna ang DOTR ng mga train marshal para hindi raw maulit pa ang insidente. Tiniyak naman ng Department of Labor and Employment DOLE na magiging patas ng kanilang investigasyon kaugnay sa mga umano'y irregularidad sa Philippine Overseas and Employment Administration o POEA. Ito kasunod ng pagsuspindi ng pag-i-issue ng Overseas Employment Certificate na requirement ng mga OFWs para makapagtrabaho sa abroad. Sa panayam ng RMN kay Labor Secretary Silvestre Bello, ang suspension ay layong matukoy ang mga tauhan ng POEA na nakikipagsabwatan sa mga illegal recruiters. Titignan namin yung record ng bawat mga suspeksyadong mga operators sa loob ng POEA. Ang dami kami natatanggap na report tungkol sa OEC, yung mga direct hire, tungkol sa mga agencies na peke, mga agencies na may kapuntsaba dyan sa loob ng POEA. Iginit pa ni Bello na 80 hanggang 70% ng mga direct hiring ay resulta ng illegal recruitment. Tinatayang 75,000 POEA applicants ang apektado ng suspensyon. Nabatid na sinuspende ang pag-i-issue ng OEC nitong Nobyembre 13 at magtatagal ito hanggang Disyembre 1. Aminado po makasama ang DICT, Department of Information and Communications Technology, na kulang pa mga cell sites sa bansa na siyang dahilan ng mahinang at mabagal na internet connection. Ayon kay DICT Acting Secretary Eliseo Rio, 25 government permits kasi ang kakailanganin bago mapagtayo ng isang cell site. Anya, direkta na silang umapila sa Malacanang na mag-issue ng executive order na bawasan yung mga required permits mula po sa mga lokal na pamahalaan at national government agencies para ang pagpapatayo sa mga ito. Malak din ng DICT na magtayo pa ng mga Wi-Fi access points sa mga pampublikong lugar para ma-decongest ang mga cell sites. RMN News, panahon. Ito yung mga taga Visayas at Mindanao. Hindi kayo ligtas. Bakit? Sa pagdadala ng payong. Ay, magdamag na magpapaulan daw dyan sa Visayas at Mindanao. Kasunod po yan ang LPA, low pressure area, nasa may Malay-Balay, Bukidnon. At posible rin maging bagyo yan ngayong araw. Asahan ako maghapong ulan sa Zamboanga Peninsula, Sulu Archipelago at Caraga Region. Samantala,
Po ay buong araw din pala yung pag-ulan na Radyoman Ronnie. Sa malaking bahagi ng Visayas, mga Samar, Leyte, Negros at Panay Island. Di bale, pero dahil maliwalas naman ang panahon sa Luzon. Bawi tayo dito. Kaya lang, sa Bicol Region at Mimaropa, hindi. Ayun, agwat po ng temperatura sa Metro Manila, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sumigat ang araw kanina, 5:57. At lulubog, 5:24. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Alas 7:06 sa RMN News Nationwide. The sound of the nation. Inciting to sedition, proposal to commit coup d'etat at draft. Ang mga kasong isinampas sa kilalang kritiko ni Paulong Duterte na si Senador Sonny Trillanes ng grupo ng abogado sa Pasay City Prosecutor's Office. Naging basehan po nila ang paghimok daw ni Trillanes sa mga sundalo na patayin ang Pangulo at magsagawa ng kudita. Ang pag-akusa ng senador sa tagong yaman ni Duterte at panghikayat niya na lumagda sa petisyon para mag-demand ng transparency at accountability sa Duterte government. Samantala, matapos hindi matuloy ang pagbasa ng sakdal sa isa pang kritiko ng Pangulong Duterte na si Senadora Leila de Lima, hihilingin naman mga kasama ng prosekusyon sa Muntinlupa Original Trial Court na amyandahan ang kaso isinampa sa kanya. Mula sa reklamong kaugnay na illegal trading o illegal drug trading, gusto nila itong gawing illegal drugs conspiracy. Una nang pinagpaliban ng korte sa January 24, 2018 ang arraignment kay De Lima at kanyang kapwa-akusado. Formal nang inimbitahan ng House Committee on Justice si Chief Justice Maria Lourdes Sereno para naman sa pagdinig na impeachment complaint laban sa kanya sa November 22. Wala pang kumpirmasyon kung tinanggap o hindi ni Sereno ang imbitasyon. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, volcanic earthquake sa Bulkang Canlaon, bahagyang bumaba pero alert level 2 nananatili ayon sa PHIVOLCS. Ang para sa detalye, kasama natin si Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Bahagyang bumaba ang nalikod na volcanic earthquakes sa Bulkan Canlaon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology kahapon, ikumpara noong araw ng Miyerkules, Nobyembre 15. Base sa pinarabas na Canlaon Volcano Bulletin No. 16 ng PHIVOLCS, ito ay nakarecord ng 217 volcanic earthquakes sa loob ng 24 oras, ikumpara sa 279 volcanic earthquakes noong Miyerkules. Wala ring nakitang degrassing activity sa bibig ng crater, subalit na natiling nasa alert level 2 pa rin ang status ng Bulkan Canlaon o ibig sabihin ito'y nasa moderate level of unrest. Pinagbabawal pa rin ng PHIVOLCS sa mga local government units at sa publiko na pumasok sa 4 km radius permanent danger zone dahil sa posibleng delikadong singaw o phreatic eruption ng bulkan. Kaupod mo sa DYHB Bacolod, Albert Hiner. Tatak Armen. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Tumaas sama ng 6.9% ang GDP. Ito yung gross domestic product ng Pilipinas sa ikatlong bahagi ng taon. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia, malaki daw ang itulong ng government spending, lalo na sa programang pang-infrastruktura ng pamahalaan na tinatawag po na Build. Anya, ang Pilipinas ay ikalawang fastest growing economy sa Asia, kasunod po ng Vietnam. The Build program of the government is going to lead up to opportunities for these workers, technical as well as lower level workers. Sinabi naman ni Presidential Spokesman Harry Roque na may tuturing hong best performing economy ang Pilipinas sa ilalim ng Duterte administration na magpapalakas pa ng negosyo at pamumuhunan sa bansa. RMN News. The countries now enjoy its stability that brings about predictability, which brings out business confidence, investors' confidence. Nasang angat pa ang ekonomiya ng bansa pagdating ng fourth quarter ng taon sa kabila ng mga bagyong inaasang tatama. Samantala, naniniwalang Malacanang na dapat ay legally binding ang Code of Conduct sa South China Sea. Ito'y matapos pumayag ang China na makapagpulong sa ASEAN para balangkasin ang Code of Conduct para maiwasan ang girian sa mga pinag-aagawang teritoryo. Giit ni Presidential Spokesman Harry Roque, baliwala ang Code of Conduct kung hindi rin ito legally binding.
binding. I think all the parties want it to be somehow legally binding. Otherwise, if it's merely aspirational, then it will not promote the kind of peace and stability that they're hoping for. Para naman kay Professor J. Batong-Bakal ng UP Institute of Maritime Affairs and Law of the Sea, mas mainam na mag-usap at magkasundo ang ASEAN claimant countries bago humarap sa China. Nangyari, sinet up natin yung exit ng South China Sea issue from ASEAN's main agenda. No, ang iniwan na lang natin is yung Code of Conduct discussions, pero yung Code of Conduct itself, para lumit na yung scope niya. Samantala, nilipat na sa Philippine Coast Guard ang pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Pero paglilinaw ni National Security Advisor Hermogenes Esperon, maaari pa rin magtungo sa West Philippine Sea mga barko ng Philippine Navy at Philippine Air Force kung saan sila magsasagawa ng military operation. Pagbibigay po mga kasama Amerika ng $2 milyon bilang pondo sa war against drugs ni Paolo Rodrigo Duterte. Sabi ni spokesman Harry Roque, patuloy lamang ito na tama ang diskarte ng Pangulo sa pagsugpo ng ilegal na droga sa bansa. Bukod sa nasabing tulong ay nagbigay din ang US ng pandagdag sa pondo para sa rehabilitasyon ng Marawi. That proves without doubt that the US president supports the war on drugs. Why would he otherwise give $2 million to this cause if he thinks it's not being implemented correctly? Kasama sa napag-usapan daw ito ni Pangulong Duterte at US President Donald Trump ng ASEAN Summit. Samantala, scholarship program naman ay isa sa naging resulta ng pag-uusap ng leader ng New Zealand at Pilipinas. Ayon kay Education Secretary Leonor Briones, malaki pa may tutulong ito sa pag-upgrade ng kakayahan ng mga guro sa kanilang teaching skill. Yun ang magtuto ko, mag-pay a teacher for 1 year or 2 years, graduate studies, etc. Mas maganda yan kasi mas malaki ang tulong yan sa atin, lalo na maraming changes ngayon sa knowledge. Malaking bagay din daw po niya sa sektor na edukasyon ang pagkakaboto sa Pilipinas bilang bahagi ng Executive Board Council ng UNESCO o United Nations Education, Scientific and Cultural Organization. RMN News, the sound of the nation. Report. Dakatakda na ba ang ilabas ng Justice Department ang desisyon sa tax evasion case ni Richard Gutierrez? Alamin natin ang detalye ng yan mula sa ating kasamang si Radyoman Joyce Adra. Submitted for resolution na sa Department of Justice ang kasong tax evasion na inihain ng Bureau of Internal Revenue laban sa aktor na si Richard Gutierrez. Ito ay makaraang magsumite si Gutierrez ng rejoinder affidavit kung saan personal niya itong pinanumpaan. Iginit ng aktor na walang ebidensya ang BIR para patunayan na may probable cause para sampahan siya sa korte ng kasong tax evasion, falsification of public documents at perjury. Nagugat ang kaso sa sinasabing kabiguan ng kumpanya nitong Argots Production na magsumite ng income tax return noong 2012 at 2 quarterly added value tax returns sa parehong taon. Inakusahan din ng aktor ng BIR ng hindi tamang pagdeklara ng kinita ng kanyang kumpanya sa nabanggit ding taon. Si Gutierrez at ang kanyang kumpanya ay hinahabol ng BIR dahil sa 38.57 million na halaga ng tax liability. Kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Collantes Atra, DZXL 558, Tatak RMN. Military operation kontra sa BIFF sa Maguindanao may koordinasyon sa MILF. Para sa detalye si Radyoman Amir Sinsuat ng RMN Cotabato. Mayroong koordinasyon sa Ceasefire Committee ng Moro Islamic Liberation Front MILF ang ginagawang operasyon ng military sa ilang bayan sa Maguindanao. Naglunsad ng airstrike at ground assault operations ang militar laban naman sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF sa dalawang mga bayan sa Maguindanao. Ayon kay Army 6 Infantry Division spokesperson Captain Arvin Encinas, puntirya ng kanilang operasyon ang tatlong mga BIFF commander at ang kanilang mga tauhan na kilalang suporta ng ISIS. Kinilala ang mga naturang leader ng BIFF na sina Herodin, Katsa at isang Lukman na pawang mga tagasunod ni Commander Bungos ng BIFF. Ang tatlo ang itinuturong nasa likod ng mga pag-atake sa mga military detachment sa iba't ibang lugar dito sa Maguindanao. Ayon pa kay Captain Encinas, ang naturang hakbang ay bahagi ng kautusan ni AFP Chief of Staff General Leonardo Guerrero na lipulin ang nalalabi pang miyembro ng BIFF para maiwasang maulit ang nangyari sa Marawi City na kagagawan ng Maute Group. At yan ang report, Amir Sinsuat, ang inyong radyoman ng DSMY RMN Cotabato. RMN News, Sports News.
Aray ko, sa akin din bumagsak yung istorya. Iniwasan ko na nga kanina eh. Ganun ba? Hindi na pinaporma para sa San Ben Alliance ang Lyceum Pirates. Matapos nila itong masweep sa finals ng NCAA Season 93 Men's Basketball. Itinanghal na back-to-back champion ng Red Lions matapos talunin sa Game 2 ang Pirates sa score ng 92-82. Nanguna sa panalo San Beda. Ng San Beda si Robert Bolick na may 18 points habang nagambag din si Donald Tanguan na may 17 points. Ito naman na ang ika-10 championship title ng San Beda Red Lions mula nang sumali sila sa NCAA. Better luck next time sa inyo sa Lyceum, ha? Lagi na lang ganun eh. Balita sa Ibayong Dagat. Umabot po sa 16 ang patay mga kasama habang naging sa 20 sugatan sa pananalasa ng bagyo sa Greece, ang Medicane o Mediterranean Hurricane sa isang bihirang meteorological phenomena na nabubuo sa Mediterranean Sea. Mga taga Cebu. Hoy! Susunod na ang programa, ang Straight to the Point na Tornado Phil Banyok sa DYHP 612 RMN Cebu. Sama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita yung mga radyoman. Ako po si Buddy Oberas. At ako naman po si Radyoman Ronnie Ramos. Sumayin nyo isa na namang edisyon ng RMN. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Anong nung to? Kinopya to? Insan impose to? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o
kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tigisang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:22 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahahanapin. Ikaw lang ang mamahalin. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahahanapin. Ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang mamahalin. IFM ay aking best friend. Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle.
hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out, I call your name but you're not around. I say your name but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. We're running out of time. I really thought you were on my side, but now there's nobody by my side. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, don't let me down, down, down. Oh, I think I'm losing my mind now, yeah. Oh, I think I'm losing my mind now, yeah. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Yeah, don't let me down. Yeah, don't let me down. Don't let me down. So don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. IFM. Isang araw, nag-usap ang magkumpare. Paring Crispin! Paring Crispin! Oh! Paring Gaspar! Paring Crispin, may tanong ako sa'yo. Anong gagawin mo pag nalaman mong may anak ka sa labas? Sus! Eddie, papapasukin ko! Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw
para M Extraordinary. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Alam mo best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alisplema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Dimesa, Paulo Santos, Luke Nihares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Tuloy-tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. ASEAN, a catalyst for positive change. Sharing new solutions and technologies to improve lives of ASEAN citizens. Again, we unite ASEAN member states together with the dialogue partners for the 31st ASEAN Summit and related summits this November. Get involved and know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na!
alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Ngayong umaga mga best friend, huwag magpapatalo sa ating Aliyabate! Ay, batian portion na naman tayo. Pwede ka na tumawag sa amin 0919-411-7714 0915